Hello, good morning po. Ngayon po, ako po ay magluluto ng isang very affordable and very nutritious food. Popular po dito sa Japan. Natto, maraming nakakalam nito, alam ko. Mga kakilala ko dito sa Japan. First time. First time po kasi sa pasensya na kayo sa YouTube. Ang una kong gagawin is maghihiwa ako ng leeks. Kakadagdag ko ng lasa sa ating natto. Ayan. Madali lang to as in. Napakabilis. Mimix lang natin yan at yung natto. Alam nyo ba mga friends, yung first time ko sa Japan, hindi ko talaga gusto itong lasa ng natto. Kasi bukod sa medyo mabaho siya, malagkit siya, neba-neba, very sticky ibig sabihin. Yan. Uy, healthy ng natto dahil sinearch ko pa yan talaga ha. Yung natto daw ay meron siyang, it contains vitamin B6 folate and pantotic acid, antioxidant. Very nutritious din siya dahil siya ay soybeans. Soybeans na undergo process fermentation which creates condition that promote the growth of probiotics. So, maganda siya sa tiyan. Natto is also helps to maintain healthy smooth skin. Kain na palagi ng natto para gumanda yung balat. Kamusta naman? Tapos, siya? Pag kumain ka daw nito palagi, nakakapagpalakas siya ng immune system. Protect you from heart disease and helps you digest the food more easily. Para doon nakakapag-reduce ng constipation. Meron siyang protein, load of vitamin K. Vitamin K to reduce the reduce the chances of blood clots. Tapos, you will have stronger bones. Rich daw siya ng source of vitamin K called K2. It's very important for the woman who wants to keep their bones strong and healthy. Kaya pala, sa mga buntes, ina-advise nila kumain ng natto. Nakakapagpatibay siya ng buto. Ayan. Ganyan lang siya kasi plain mix. I-mix mo siya. Bigyan ko siya konting shoyu or toyo. Usually, kinakain nila ito sa umaga, breakfast. Natto. Dati hindi ko to ski Ibig sabihin ski, hindi ko siya gusto. Japanese ako ng Japanese. Ayan, ganyan lang siya i-mix. Tapos, i-mix mo yung rice. 1 cup of rice lang yung ginawa ko. Bilis lang talaga lutuin ito. 1 cup of rice. Pero marami na to, tingnan mo. Pero yaka-yaka to ng aking si ate. Ay, nahulog daw. First time sa camera, nakakakaba pala ng maging YouTuber. Next time mag-iisip ako ng pwede ko pang ma-share sa inyo. Alam ko yung iba, alam na to. Yung mga bago pa lang napupunta ng Japan, try nyo to natto. Sarap siya. Medyo may amoy lang siya. Sa umpisa, hindi mo siya magugustuhan. Ayan. At, ilalatag ko na siya dito. Ayan. Ganyan lang. Ang dami. Ang dami na pala ng 1 cup. Tapos, heat na natin yung ating gawin. Parang dito ako nagluto sa condo kasi yung kitchen ko sikat dun Ayan. Ayan, painitin natin, tapos lagyan natin at
At ito naman po, lagyan natin ng oil ang ating fry pan, konti lang. Olive oil, para hindi lang dumikit yung egg. Yan. Ito ko nagluto sa table ko. Konro ang gamit ko dahil ang sikip-sikip dun sa kitchen ko. Masikip lang kasi ang mga space dito sa Japan eh. Yan. Hindi tulad sa atin. Maluluwang ang kitchen. So, nasa akin ito ang aking. Ayan, ibit na natin yung egg. Napakabilis lang talaga nito. At masarap talaga. Gustong-gusto ng mga bata to. Natto. Walang may ayaw ng natto dito sa Japan, mga bata. Favorite nila to. Ayan, ipiprito na natin yung egg. Kita ba? Ayan. Kita pala yung ate ko. Wait. Ayan. Yes. Ayan, mainit na siya. Wow. Ipiprito na natin. At huwag natin i-overcook yung egg. Masarap ang itlog dito. Kahit fresh na kinakain nila dito to eh. Medyo malasado. Minsan, yung gusto nyong matutunan na Japanese food, request nyo lang. Lulutuin natin yan. Yan. Okay na siya. Ganyan dapat. Para masarap. Yan. Perfect. At nalagyan natin siya ng shoyu topping. Yan lang. Ganyan lang kasimple. Fwa-fwa. Natto omelet. Diba? Like and share. First time ko lang, yoroshiku ne minna.